Yung mga kalingap, today nandito tayo kila Disgay at meron po tayo napakalaking package mga kalingap. Ito po. At Sir Alvin, kumusta po? Hindi mo ito kaya, mabigat yan. Tawag ko nga po si Ay kami na lang, kaya naman ito namin ni Kuya Joel. Tong, dito ka. Yan, napakalaki po ito. Ito yung Kitanggi. Ano yan Sir Alvin? Kay Mami Jo. Grabe, ma-unbox po tayo. Papa-unboxin natin sila Disgay. Sa group. Ano Sir Alvin, kaya po? Kaya. Kaya yan. Kamay mo bin ha. Ito yung baga. Upload nyo mo yan ha. Ano Pin? Grabe. Laki na no? Ang laki Sir Alvin, salamat. Sana kay Mami Joy itaano Sir Alvin. Hindi ano mo. Salamat. Hulaan ko, di ka pa naligo. Nagligo ako Sir Alvin. Ay, naligo na. Di Mary. Mapunta sana ako sa ilog. Ay, sorry, may nagising Yung ano natin. mo, baka mahulog ito. Nagising natin si Pasok kayo Sir Alvin. Pasok tayo, pasok. Merry Christmas Sir Alvin. Merry Christmas! Nani Sir Alvin. Ay gising. Oh, bless kay Gising Ninong. na. Bless! Bless kay Ninong. Bless na! Pasko ngayon! Oh. Hindi, Wala na, tapos na. Wala na. Nabuhat na. Grabe, ang laking package to. Ang laki nga ni Sir Alvin. Ano? Oo. Na naman ang ano ni Mami Joy. Padala. Salamat po. Ano ito Sir Alvin? Ano regalo nung Pasko? Ano kaso hindi man nagdating din? Ano kaagad? Ay oo. Ang mga kalingap. Regalo naman si Kalile. Lalawas lang akong electric. Grabe to. Ako doon sila. Mm. Naglalaba sila Sir Alvin sila puti sa kasi Mary France. Ah, Nagtulong nga very ako. good, very good. Nagtulong nga kami tatlo Sir Alvin at tulog ito si Baby tulong-tulong kami tatlo at madami akong labahan. Tapos hinahanap-hanap na nun ng mga labahan. sabi ko ano habang andito ka pa Mary France dito sa bahay, tulungan mo na kami maglaba at maraming ang laban. Sir Alvin, hindi kami kalaba kasi maulan. Ngayon Sir Alvin, Oo. nag-init. Kaya sabi ko, labahan na natin lahat yung labahan. Tapos nung tulog si Baby, tulong-tulong kami. Pagising na, nagdala na ako para maisampay ko na. Sila, naglalaba pa sila. Oo. Pag walang gawa, ano yun, nagre-reklamo yung pag walang gawa? Oo, tama yan Sir Alvin. Hinahanap-hanap ang labahan. Oo, sagana sa labahan kami. Hmm. Sagana sa labahan. Pag wala nga labahan, kahit hindi labahan, nilalabahan nun. Ay, oo, asaway, ano Sir Alvin? Yan. Oo, pero na ano naman kami napalaundry. Tawagin mo muna sila, Mary So, France. ayan. Dali, Laki tawagin mo natin. muna sila, Ibaba ate mo natin sa to. ilog. Para. Yan, may Halat yung limpas pa na ang Pasko, Kylie. Limpas na. Tapos na. Inaanak ko po ito si Kylie, kaya... Ay, happy tayo pamasko kay alam mo Sir Kylie. Alvin, nung Pasko, kahit nag-uulan, sabi ko, malibot kami. Ang ninang niya lang dito, Sir Alvin, iisa, tatlo lang. Ninang ko sa kasal, tsaka sa binyag, pinuntahan ko, sabi ko, kala niyo, ligtas kayo? Ako matanda na, alam ko, hindi niyo ako papaskuhan. May anak na ako. Siya, Sir Alvin, ang Ito pinamaskuhan. na. Ay, inay, dahil kaya! Ay! Pamasko! Ala, grabe, magsalamat ka, Pamasko. Kylie. Ay, tuwa sa inyo, Sir Alvin. Oh, yun, alam na ang pera. Oh, Sir Alvin, oo, narunong. Salamat ka kay Sir Alvin. Salamat ka. Okay, dali. Ninong, thank you po. Thank you. Salamat Sir Alvin. May, di nakarami Pag na yung Sir yumaman Alvin. na si Kalinga Palvin, malaki na ang papasko ko sa'yo. Malaki na ano. Yan, nasa na yun ang ano, kung mga bata. Naglaba yung Sir Alvin. Kasama si Bibita. Ako mga karate. Mga karate. Alat! Oo, si Alam, Cedric ipatong mo si at Kylie. ano yan. Yan! Oh,
hindi oh. Laki Ang laki talaga. ano, Sir Alvin? Kaya talaga Ganito hirap pa yung niya eh. unang padala po ni Mami Joy. Ano, Sir Alvin? Ganyan din kalaki? Oo. Siguro. Kakarating pa. Laki-laki nito. Hindi na kay mama po talaga. Ano, Sir Alvin? Kakarating ko na po ito. Oh, sige. Kakaratihin na. Ayan ang mga okay. Ayaw po. Hoy, magburulos na. Magbulos na. Yaon na si Bull. Ang bilis na puti. Mm. Laog na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Uy, mukhang may piran si Kylie. Salamat, Sir Alvin. Merry Christmas. Oh, mabilison, Sir Alvin. Magbulos. Damit, damit. Ano ka? Bado ka. Magbado. Dapat ka magbulos. Magbulos. Natamangan ako. Si Joey si Mary. Ba't nagsiling ko? Anong Kuya Joy? Papa. Papa Joe. Papa Joey. Papa. Ayos ano, mahal. Mag ano. Dapat pala dito sa ano, siguro. Sa gitna po, ano? Oo. Yung ayos lang eh. Ayan si package. Oh, Ito na, ito na. O, kumusta? Mag-ano ka rin. Ha? Pag naligo ka sa ilog? Oo, naligo Sir Alvin sa ilog. Halina po sila din ang ilong. Oo, Oo. bagong baha Sir Alvin. Wow. Mag-base ka na. Maano kita ang basket ang package. Hali Ma- kayo namin. Mag-base ka. Yung ano ni ano, yung ano mo, sa akin na yung ano niyan, hikaw niyan. Pinusta niya yan sa akin ay. Ay, ginto yan Sir Alvin. Hindi man. Pinusta niya sa akin pag nagpayat daw ako sa akin na yung Ay, oo, hikaw ang ko. payat mo na Sir Alvin. Pag di daw ako nagpayat, bibigyan ko daw siya ng 1,000. Nagpayat ako, di sa akin yung hikaw niya. Oo. Dahil hikaw mo. Tigpapayat mo lang yan ni Mama Pinata. Sobrang taba. O yan na, o yan na. Ay, yan na, yan na. Mag-base ka na. Ayan na. Para maano. Padali na, para maano. Kaptan mo, Ayan na. nagbabulos na din si Grabe, galing tong ano. Japan! Japan! Ano na tayo, Sir Alvin? Mga Japan pati. Mga ano daan. Quality ano, Sir Alvin. Oh, quality ang mga Wow! product Ay, nila. may kumot. Salamat, Mami Joy. Wow. Tsaka may ano. Oo. Nag-base ka Mami Joyce. Thank you po. Nag-base ka na. Please na ano, please na Marisa. Ay, wow! Maganda ang lagayan, oh. Ay, karton. Ang laki, Sir Alvin, Oh, ng ano? lagayan. Oh, Anime. ay makapal. Ano? Ay, pili ko ito lagayan pag naglayas na ako, Sir Alvin. Hindi na kasya sa bahay niyo. Sir Alvin, ano? Bahala na. Ako na ang bahala nito, Sir Alvin. Siksik na ang blessing sa bahay ko, Sir Alvin. Ano? Ayan. Wow, may kumot. Salamat, Mami Hindi ka Joy. Ito nalalamigin. yung gusto ko, Sir Alvin. Pangsapin sa kutsyon. Oo, ito, pang balot baga sa kutsyon. Ay, maganda ang kumot ni Mami Joy. Oh. Salamat. Ay, iyo, maganda ito, Sir Alvin. Ito ang, di na ako ma-order. At sabi ko, ma-order ako shopping pang ano nito, Sir Alvin. Hindi na ako ma-order at mayroon na. Magaling talaga si Sir Alvin. Garo Shopee talaga si Sir Alvin. Kahit kailan. Ay, maganda, Sir Alvin. Ang Alat lang. Bilisan mo ka dyan. Frozen pa siya. Ay, iyo, pero Yeah! tatao Sir Alvin sa Frozen. Oh, Hala. totoo. Tatao Sir Alvin. Ay, may... Wow, may jacket. At taglamig baga ngayon Sir Alvin at December. Pero Ngayon, minsan mainit na. Oo, mainit. Salamat nga. Ay, kay Mary France na lang ito Sir Alvin. Ano? Ay, mayroon ako dyan jacket din. Mayroon madami. Ay, ito ang gusto ko Sir Alvin. Makapal na kumot. Ay, Ito, oo, Sir ano, Alvin, at pwede higaan. Oo nga ni Sir Alvin at malamig. Dalawa nang binigay ni Mami Joy. Pang dalawa ito Sir Alvin. Ay, may mga bag. Pa. Oh, sila puti. Magagamit ito. Oo. Mag-ano, school ano Sir Alvin. Ano? Oh, si puti. Oo, si puti, bag, puti. Alis ko pang Japan. Ano ka na? Ano ka Japan, na? Japan to. Unti Ay, pa, bag. grabe. Oo, malalagyan to ng mga damit. Ano? Nag-ano ka na din. Ako lang. Ang dami-dami nito. Ano, Sir Alvin? Oo, tulungan mo Ito na lang ano. kumot ang gusto ko, Sir Alvin. Maganda. Yung bago. Kumot pa lang. Pangsapin. Oo, ano, Sir Alvin? Mahal Oo, ito, Sir mahal. Alvin. Yan, Oh, sobrang dami no. Ay, ang daming pantalon, Wow, Sir may Alvin. pantalon pa. Dali.
Grabe, ang ganda pa rin sa akin. Gusto mo, Sir Alvin, sa akin na lang to. Oo, sa'yo man yan. Madami, igdi, Sir Alvin, magkuha ka din. Sa akin ito, ha, Dami na, pantalon. oh. Ay, ang daming ko ano, Ay, maganda ito, Sir Alvin. Oh, ma-presko ito. Sir Alvin, parang may nasisilayan ako dun. May nasisilayan ka na? Oo, may nasilayan na si Cedric. Oo, Pero oo, parang ano eh. Pang babae ata. Ang babae, Sir Alvin. Ay, oo, ang ganda, Sir Alvin, kay puti. Oh, puti. Sa iyo, Wow. puti ito, sa iyo. Salamat ka kay Mami Joy. Maraming salamat po, Mami Jo. Yan, salamat, Mami Joy. Ay, ayun. Ay, oh, kupol, oh. Kami, tig-isa kami ni Mary Franz. Yan, ay, madami. Ay, madami, Sir Alvin. Oo, Kupol, tig-iri sa kanta. Puro kalan. puro pang babae si Cedric. Ay, may 60. May 60, Sir Alvin. Pang 60, ma-presko. Pag mainit, Pero ano, ano Sir Alvin. yung mga bag? Sa akin Yan, ito. Sir Alvin, yung mga bag, oh. Di dito pag... Ay, ang ganda, Sir Alvin, oh. Ang ganda ng mga ano, Pag sexy. pantalon, oo. Kasi sexy ako, Sir Alvin. Ah, Oh, ano ka na, Sir Alvin? Ay, maganda, Sir Alvin. Yan, gilid Ang na. ganda na, Sir Alvin, pantalon. Ang mahal ito, Sir Alvin. Si Ma'am Wina, hanapan mo din dyan, Sir Alvin. At sexy din baga si Ma'am Wina. Oh, wow! Ano ito, Sir Alvin? wow, ano yan? Pang mga candies. Hindi sa ano, Sir Alvin? Oo. Wow, may chocolate! Ay, salamat, Mami Joy. Ang dami. Oh, may notebook, Sir Meron na Alvin. dito. Oh, yan, may planggana. May notebook, Parang Sir hindi Alvin. mahulog. Wow. Galing ano yan? Salamat ka kay Mami Galing Joy. ano yan? Japan. Galing Okay, Japan. Ma'am Wena. Ay, meron gusto mo yan. Meron, ay, ano to ata, Sir Alvin? Oo, Sir Alvin. Vitamins. Vitamin. Ah, vitamins. Kung vitamins lang, hindi lang. O sige, tabi ko ito kay Ma'am Buena. O salamat po. Body wash Ma'am towel. Joy. Tawid. Utyo! Wow, madami, Sir Alvin. Sa iyo, Sige tig-isa na. tayo, Sir Alvin. Hindi na ako na chocolate. Hindi ma-chocolate tayo. Pamilya Grabe, nila. sinishare po tayo ni Lisbeth. Salamat. Kaya. Ma'am Wena. Wow, kay Ma'am Wena, Sir Alvin. Ah, vitamins to. Vitamins Yan, Sir na. Alvin. Oo, ito yung Ito, vitamins gilid ni mo Ma'am na yan Buena. Kasi payat si Ma'am Buena ay. Ay, may modest pa, Sir Alvin. Salamat Oh, po. yan. Ayan, modest. Mahalaga sa babae, Sir Alvin. Oh, Sir Alvin, oh. Yan, tain mo na yan. Ay, ang ganda, Sir Alvin. Ganda nung ano niya. Salamat, Mami Joy. Ang ganda ng mga pantalon, Sir Alvin. Mga quality, Kasha. ano. Oo, ang ganda ng pantalon. Ano, Sir Alvin? Ang ganda, Sir Alvin. Salamat. Grabe, Uy, si salamat, Ma'am Mama Wina. Joy. Ay, pilian mo na si Ma'am Wina. Hindi na Sir siya Alvin. napantalon? Hindi. O, puro lang siya mga ano. Ay, ito. Sir Alvin. Yan. Soup. Soup. Corn soup yan. Oh. Ayan, may mga pencil naman, Sir Alvin. Ang sila, ano, may reference. Ay, sila, ano, tantan. Madami naman kayong pencil. Tapis pa yan. Wow. Tapis. Ano, ang dami. Ay, ayan pa, soup, Sir Alvin. Wow. Oh! Ay! Te, sa iyo mainit, te. Sabo na. Sapato, silungan mo daw, te. Malaki ata yan kay puti. Kanya yan, Oh, Sir Sir Alvin. At, ay, wow! Sus! Ganda. Ganda, o tinan mo, Sir Oh, Ay, wow. bago, Galing bago, Japan. Sir Alvin. Galing Japan, no? Asya yata, Oo, at Sir ano ka Alvin. na, pantay na ang ano mo. Pantay na ang paa mo, bagay ka na magsapatos. Pampaano yun, Sir Alvin, ha? Parang kasya din ka sa'yo, Sir Alvin. Sige, sa'yo yan. At marami man akong sapatos. Ah, mga ano pati, ha? Japan yan, Japan. Oo. Ayan, Sir Alvin, oh, mamahalan pati, oh. Ay, wow! Sir Alvin! Ang sexy, Sir Alvin. Ay, ano yan? Nagkaroon na ako, Sir Alabaon, Sir Alvin. Isusuot ko daw, Sir Alvin. Habaon, ito. Isukat mo sa Oo, sukat mo. Ay, susukat ko Bagay sa na ano. yun sa'yo. Bagay na yun sa'yo. Nakakahiya. Hindi. Ganda yan. Bago pati, Sir Alvin, oh. Oo, talagang galing yan Japan. Ano? Japan yan. Ito yung Ay, Sir Alvin! Hindi na ako makumot. Tignan mo ang Oo, bagay. bagay, Sir Alvin. Oo, bagay. Ayusin mo. Bagay, Sir Alvin. Ay, grabe. Hanggang paa, Sir Alvin. Oh, ang dress ko. Maganda yan, mga ganyan na damit. Yung nga ni, ano, Sa mga babae mahaba, hindi yung sobrang yan, ikli. nga ni Sir Alvin. Ay, may palda pa, Sir Alvin. Oh,
mo dapat. Kasi Oh, nakuha ni Calvano ito. Berry rose. Vitamins din, Ah, Sir vitamins Alvin. ka din. Oo, at masabi mapayat. Pangpataba ito, Sir Alvin. Ay, wow, may mga ang gaganda ng pantalon, Sir Alvin. Kaya, Nay, napurmahan ko ini Sir Alvin. Iba na ang purmahan ta. Wasa. Ay, oo, Sir Alvin, mahalaga ito. Kapag may sa mga lagnat ang batang ano, mga bata, masakit ano, ang ulo. sakit ang ulo. Tama, tama. Ang ganda ng pantalon, oh. Hoy, ano, Mary France. Oh, baka igo yan sa'yo. Ay, yun na lang to susunodin. Dalaga na pati si Mary France, oh. Tama siya ini. Dapat pirmi kang nakapantalon. Ano ito? Maganda uli. Oh, kawatan pantalon. Hindi lang hindi lang ako nakasuklay, Sir Alvin. Ano? Wow! Ay, kopi, Sir Alvin. Kay Cedric ito. O, tinan mo. Kopi, bakit ibang kulay? Kopi yan, Sir Alvin. Kopi na. Ibang Kopi na? kulay. Ano Ay, po? sa mahilig magkape. Yan yung Sir Alvin titimplay natin pag napunta kayo dito. Oo. Oo, Iba nagpunta yan. na si Baka Sir na. Alvin. matapang pa yun doon sa kinakapi natin. Ano? Ay, matapang pa ito. Nakalasa ka na nito. Hindi pa, Sir Nakaano na po yung Sir Alvin. Matapang talaga Kopi yan. na? Parang ano. Kasi yan, Ay, parang ang ano ganda, yata oh. yan. Chocolate. Ah, Ay, kay Kalbo na lang. Si Kalbo, oh, Kalbo. yun. Ayan Sir Alvin. Oh. Yan, parang Ayos baga. Yan. Ayos baga. Sa umukay. Yes. Kay Kylian. Basta Dati wala akong hilig sa sapatos Sir Alvin. Hmm. Pero Pero yung ano muna, ano muna. Ano po? Ito po. Yan. Oh. Ano sabi nung doktor pala? Ano po yan Sir Alvin? Titirapi daw po. Therapy. Pinapabalik nga po ako ngayon 28 doon. 28. Di ano, just bukas 27 next day. Babies. Ano man po yun Sir Alvin, ikaw po kung gusto mo pong ano at i-interviewin pa ako dun eh. Sa ano, i-interviewin pa lang ako. Pero kung meron daw pong bakanting na ano, therapy, iti-therapy daw po ako. Tapos, Paano bakante doon sa kunyari, yung isang schedule po dun, wala, ipapalit po ako. araw-araw daw yun? Opo Sir Alvin. Araw-araw sa Naga? Kaya, pero nagsabi po ang doktor na kung meron man dito. Magkano daw yung ano everyday? Yung ang sabi po sa akin, kada therapy po 450. 450. Opo. Kung ano din ano. Ilang araw daw ito? Hindi man po sinabi kung ilang araw. Hanggang sa maano? Hanggang sa maano po ata. Baka yan Sir Alvin, baka Pero mga ikaw naman, kumusta naman yung, di ba, inaano mo sabi Opo, ng Sir doktor exercise Oo. mo. Yung pag-bend niya, dumadagdag naman. paunti-unti. Pero pag yung ano Sir Alvin, yung pag kung ako lang talaga, parang hindi kakayanin talaga Sir Dapat may Alvin. Oo, dapat talaga po yung ano. Tsaka may mga ano daw po ito ay dapat talaga pag titirapin yung may ano po talaga yung may pinag-aralan daw po sa Oo, paggaganito. totoo, tama naman. Dapat daw po. Kaya, sabi nila kung hindi ko daw kaya doon, pwede man daw po dito. Oo, mahanap tayong pwede Mahanap po ano. Di ano pong ano mo Sir Alvin? Hindi na po ako mapunta doon. Mahanap na lang po tayo. Ma-try dito. tayo ng magte-therapy. Ma-try. Dala mo naman yung ano, yung x-ray. Yung x-ray po. Oo. Meron po Sir Alvin. Dala Pakita lang. mo. Sir Alvin, may papat. Pandigma, Sir Alvin. Pandigma pala ito. Pandigma. Grabe, Sir Alvin, ang suot ko. Ano tayo makakayana? Hindi, bagay ito. Ano, Sir Alvin? Salamat. Ang liit ng paa ni Mami Joy. Ano? Oo. Sako ang paa ko pa. Ay, kaso Sir Alvin, may ingron pa ako. Ay, maalis kitang ingron. Oo. Ay, grabing sandals ito, Sir Alvin. Uy, Kasha! Mataason. Ay, ang taas mo na oh. Hindi na kaya. Makakayaanan. Uy, maganda ang sandals ko. Okay, dito magsisimba. Kaso, Sir Alvin, ayaw man ako papapurmahin pag nagsisimba. Tama na yung purman yan. Tama, ano, Sir Alvin? Oo. Tama, ito. May envelope sa ano. Yaon sa may dura, bak sa pang-apat. Ay, Sir Alvin. Ayan, tignan mo, Sir Alvin. Parang ang ano, parang matay. lalaban sa ano, Miss Universe ah. Ay, maganda, Sir Alvin, maganda. Maganda. Oo. Kaya parang Mataas eh. Mataas, ano, Sir Alvin? Oo.
Ay, ito lang ang pang Pasko ito. Oh. Ay, oo, ano, late na kasi ay. Pero okay lang yan. Isabitan na ito, Sir Alvin. Wow! Oo. Daming laman, kaya ang bigat eh. Hindi ka rin ni Sir Alvin. Sige, okay na? Ay, nakita mo na. Ah. Sige. Ate! Mag-ano na ka Baka matama naman sa ano nyo. sa tao. Oo, siguro na. Naging sa sabi ko. Yan. Yan! May design. Kahit tapos na ang Pasko, Paskong Pasko pa rin, Sir Alvin. Sa biyaya ng Panginoon. Ay, Sir Alvin, masayang masaya yung Pasko namin. Oo, Sir Alvin, at kumpleto kami. Nag-alis lang kasi yung kapatid ko, Sir Alvin, at gusto niya na daw magtrabaho. Sabi ko, malapit na nga ang Pasko, nag-alis ka pa. Decision da siya, bahala at maalis da siya at nabuboring na da siya dito, Sir Alvin. Doon matrabaho da siya. Kaya ko bahala ka kami sa Pasko. Kaya salamat, Sir Alvin, pinauwi mo si Mary France. Masaya, Sir Alvin. Kung masaya kami nung Pasko, Sir Alvin. Tsaka madami din kaming handa, Sir Alvin. Yung binigay baga ni Ninang Lani, tas Ninong rin yung panghanda. Ayan, Sir Alvin. Ito po yung Sir Alvin. Ah, ito yung x-ray. Dugtungan na siya, no? Praise God. Hindi mo pati makikita yung ano, yung kaputulan, ano? Ito po Sir Alvin. Ay, yung kaputulan. Ito po. Ah, Nagdudugtungan tsaka nalalamanan na po. Kaya nga po sabi ni Doc, ilakad ko na daw po Sir Alvin. oo. Alis. Lakad, pwede na daw idiin. Opo. Pero yung ingatan lang po pag-aapak. Yung wag lang daw po ako madapa. Posible daw kung pag nadapa po ako yung alanganin po pag dapa. Hindi daw po yung mag-ano ulit yung Deform. Ingatan lang talaga yan. ingatan nga. Sir Alvin. Bakit ano nangyari dyan? Okay man, okay na. Okay? Okay naman? Kailangan para maibalik na yung dating ano, lakad, iti-therapy. Dito po yun Sir Alvin binigay sa akin pag pag mapunta pa ako dun sa interview sa Interview. Ano to? po ng therapy. Doktor ng therapy. Baka meron naman dito sa Daet, hanap Sabi tayo. daw po pag meron daw po dito, pwede naman daw po. Dito na para hindi ka Saka yung pamasahe po baga Sir Alvin, yun din pa ang iniisip ko eh. Oo. Mahal. Sir Tapos Alvin, ang layo ng naga, kung wala kang 1,000, lagpas 1,000, hindi ka na makabalik. Ang layo pati. sa ano po Sir Alvin? Hanapin muna natin kung wala talaga dito. Doon na lang po. Legado sa naga talaga. Meron man dito, Sir Alvin, mga nagtitira po baga. Oh, Kaso sana man meron. Sir Alvin, meron daw po dito kaso mahal. Magkano daw? Kasi yung ninang po namin dyan sa kasal Sir Alvin, yung asawa niya daw po, yung pag-therapy daw po, 30,000 yung binigay niya. Pero hanggang sa maano po. Hanggang sa maayos. 30,000. Pag-pray natin. Opo, Sir God Alvin. will provide naman. Tapos binigyan niya po ako ulit Sir Alvin, pagbalik ko daw po sa January 18, yung request po sa January 18. ma-check up po ulit. Kailan ba ang balik mo? Kailan January talaga? 18 po. 18. Tapos pinapabalik nila ako ng tungkol naman po dito sa therapy. Ah, sa therapy. Sa Webis nga po, Sa 28. Webis. Sa bukas pati ang Christmas party to, Oo. Sir Alvin. 27, 28. Isa Pero sa next mahanap man po. Dito na lang po tayo. Ano Sir Alvin? Kung makahanap meron ng dito, dito na lang. Dito na, hindi na siya mapunta ng Kasi mahaba yan eh. Maano yun eh. Pwede naman po sana ako dun Sir Alvin kaso wala man kaya ako dun matutuloyan po. Oo. Siguro ma-rent na lang. Kung wala talaga tayong choice. Kung, Dito, maano na kung lang. wala tayong mahanap dito. Maraming salamat. Kasi talaga, yung Sir asawa man po, Alvin. Grabe God will talaga ang provide. proseso. kasi yung asawa man po ng papa ko dun, malayo man din po sila, yung mamamasahe pa din. Kaya sabi ko, wag lang. Magtanongin ko na lang si Sir Alvin kung anong desisyon ni Sir Alvin, kung dito na lang o dun. Kasi sabi Sir Alvin man po nag-ano sa akin, Oo. mahirap man po magdesisyon akong sarili at hindi man po baga ako nagagastos. Oo. Kaya man po baga magdesisyon. Dapat kailangan talaga malaman mo, Sir Alvin, kasi ikaw man din, Sir Alvin, ang nag-aano sa amin, nagkagabay, Sir Alvin. Yan, may pantalon ka na, Tapos dahil ka na binigyan niya pa ako malungkot. ulit Sir Alvin ng request po ulit sa X-ray. Pagbalik ko po doon ng 18, i-X-ray po ulit.
Nagsabi po si doktor na wag lang daw po ako mag-sigarilyo tsaka mag-inom para tuloy-tuloy daw po yung ano. Magaling. Oo. Yun. Hindi man na yan, Sir Alvin, na bisyo. Sinilas ka. No, dati, Sir Alvin, nung hindi pa kami Binago mo, mag-asawa. pinabago Oo, mo. Sir Alvin, siyempre. Yun, Sir Alvin, hindi pa kami nga mag-asawa na bisyo talaga yan. Pero yung naging mag-asawa na kami, hindi man ako. Lalo ikaw na, na Sir yung naging Alvin. bisyo niya. Oo. Ay, ano na tayo? Sir Alvin, pasaway. Ayan, Sir Alvin, ang maganda. Ganda, oh. Gusto mo, Sir Alvin? Hindi, kay ano na lang, kay Cedric. Pasukat muna natin. Ay, kay bagay, Sir Alvin. Anak ko Sir Alvin. Bagay Bagay sa'yo, Sir Alvin. Bagay, Sir Malaki. Alvin. Malaki ata. Bagay. Malaki yan sa akin Sir Alvin. Hey, Sir Alvin. Sain mo na yan, Sir Alvin. Bagay. Sir Alvin. Oh, Sige, sige. sinilas. Sa'yo na, Sir Pwede, Alvin. pwede. May maya ano tayo. Upang upis ini, Sir Alvin. Ato ata. Ano pang upis? Pangsimba ni Cedric yan. Pwede ini yung ani pang simba. Oo. Magninong ka. Mga ninong ano Sir Alvin. Oo, pwede yan. Meron din Tago ako mo lang. yung binigay baga ninong rin ni Sir Alvin. Yung ganito yung Ay, kala sinuot ko po pang doon sa ano. upis ito. Hindi pwede yung pang simba. Ano, Sir Alvin? Oo, pwede yan. Ah, Maganda yung pwede. pangsimba puti. Ah, sila pastor, Pangninong. ganito yung suot. Ay, nila pastor. Oo. Tapos pantalon. Oh. Sir Alvin, may mga lulutuin po. Oh. Wow! Ano yan? Ano yan? Ah, yung Panty. panty. Tataw din ako maglutong sarapan. Naluto yan, Sir Alvin. Ay, ayan pa, Sir Alvin. Oh, wow. Mahilig magluto ito. Yung nga, Sir Alvin, napanood ko mag-vlog. Nauubos yung itlog na. Oo, yan. Magang luto-luto. Dahil okay lang yun. At Pero- least marunong siya Pero, magluto. nauubos, Sir Alvin, ang itlog. Joke lang yun. Saod-saod, mahal-mahal O pa, dito ka Sir. na lang kaya disgay at madilim. Madilim. Yan. Kita ang beauty oh. Ay, yun, Sir Alvin. Kanina, Sir Alvin, sabi ko, madilim tapos dito pala, ano. Gusto mo, Sir Alvin, mag-ilaw tayo. Dalawa Ilaw. Oh. Ilaw daw. Ganda no? Dalawa pa ka Sir Alvin. Makuha ka Ah. po Sir Alvin. Kuha ka po nito. Oh. Hindi, ano na lang. Kay ate mong ano yan, bahala. Oo, kuha na, Sir Alvin. At masarap sa talaluto tayo. Lutuin nyo. Lutuan mo sa Sir Alvin. Ano, masarap yan. Isa tayo, Sir Alvin. Kasi, Sir Alvin, kasi grabe man yung effort nyo. Tsaka ang bigat-bigat nito, Sir Alvin. Ang layo-layo na natin sa isa't isa. Di ba, Sir Alvin? Nasa diet ka na. Oo nga, buti na may sasakyan na tayo. Oo nga, andito ako sa Pambuan. Oh. Ay, Sir, anong tinuturo mo? Ito. Ayun. Wala pa chinila Sir Alvin ay. Yan, may bago na. Kaso, isang piraso lang yan. Oo, isa lang eh. Tama-tama Sir Alvin. Kanon Joke lang lang. talaga. Ito. Ano na Meron tayo? palaan. Meron lang kami. Ay, meron tayo. Oh, ayos baga Sir Alvin. Salamat, Mami Joy. Ma'am Joy. Salamat, Mami Joy. Yun. Ang bait talaga ni Mami Joy. Salamat. Din pala Ayan, si may Mami short Joy ka na ng naman. laruan. Oh. Paborito po niya Ngayon yung parehas laruan. yung ano. Di ko pa. Water. Di ko Ano kuha yung niya po waterproof? dito. Wow! Ay, ini tama kay Mami na Sir Alvin. Hindi siya na pantalon. Ito, oh, maano lang, oh, manipis. Oh. Oh, kay Mami na ito. Kay Muwi na daw. Kay Mami na ito. Oh, yan, Tama, sa salamat teacher, po. Sir Alvin. Sa teacher, tama ito. Oh, Oh, ito jacket kay Tato. Tato. oh Kay jacket. Cedric yan. Tato. Oh, yan. Bagay ka sa Itatagay drip. ko na lang ito, Sir Alvin. Ay, Mga tawel po Sir Alvin. Wow! Salamat, Mami Joy! Oh. May towel. Salamat, Paano? Mami Joy. Sa mga Pang-anak nag-i-eres. Oo, Nag-i-school madadami si yung Alvin. mga anak mo Madaming ay. towel. Madami ang anak ko, Sir Alvin. Naunahan pa kit. Nakuha O, niya dalawa pa. Oh, Yeah, salamat Oh, Hindi ka. sige. Uy, ano, testingin mo. Testingan mo, Kung dali. kasya, pag malaki, hindi sa'yo. Joke lang. Ayan, ayan. Pasalamat ka. Tingnan natin, tingnan natin. Tama-tama. Dasig mo, dasig mo. Dasig mo. Dasig mo pa. Ay, hindi sa'yo. Joke lang. Sa'yo yan. Yan yung Oh, sa ano, pangmumugtara. Hati tayo at Pangmumug pala yan? madami, Sir Alvin. Mouthwash. Hati tayo, Sir Alvin. Sige na. Hindi, para mabango ang hangaw. Ah, Sir Meron man ako dun. Ah, meron. Oo. Tatingin na. Tapos madami ka. Ay, yung anak. Wow! Ano ito? Hinahanap ni Sir Alvin yung pang ano baga pang Sa mga kapatid ni this guy. Hala. Sino ang kapatid ko? Wala akong kapatid ngayon. Charot. Kapatid ni this guy. kapatid. Wow. Putian! Puti! Uy, grabe si Puti oh. Maraming salamat po Mami Joy.
baby ni this guy. Oh, kay Kylie, maraming salamat, Mami Joy. Ay, ito yung Sir Alvin, pang Pasko namin na suotin. Kaso, hindi man nagdating kagad. Ngayon, bagong taong Sir Alvin, may suotin na kami. Oh, Merry Friends! Ay, Merry Ay, Friends. thank you po, Mami Joy. Thank you po sa damit. Susukatin ko po. Damit po ate ito. Bunso na lalaki ni this guy. Bunso na lalaki. Ay, dress! Ay, dress. Ano Kapatid ni this guy. Kapatid ni this guy. Kay Kalbo. Kay ano, Ay, Kuko kay ito ano? ate, Jojo. Kay Kalbo Garo, ini nagkasala. Jojo. Yan. Ah, Tapos, sa kapatid ko ang sarili ko, Sir Alvin. This guy! This guy. Kapatid ko ang sarili ko, Sir Alvin. Oh, Tignan mo. wow. Maganda ito, Sir Alvin. Tignan mo. Patinginin do ang damit. Hoy, muti, sukatin mo. Patingin mo. Ay, beauty ako, Sir Alvin. Oh. May ano na tayo, Sir Alvin, sa bagong Ay, taon sa thank you po, Mami simbahan. Joy. Sakto lang Ayan. po sa katawan ko. Wow. Bagay. Yan, Ay, thank you ano, po. maganda. Hoy, sukatin natin. Sukatin. Ako maganda man ang sa akin. Oo nga, oh. Tatingin mo ang paapos ko tayo. Hoy, mag-asikaso ka mo merinda ni Sir Alvin. Diyos, Diyos. Meron naman si Diyos. Tantan. May ano ba itong ano? Na ano? Ay, Diyos. Oo. Arsi, Sir Alvin. Arsi ka mo. Ano na lang, kape na lang. Kape, Ay, gusto niyo. mainit pa, Sir Alvin. Hindi na kami na soft drink. Ay, hindi kape na lang po. Kape, kape. Yung black. Ayan. Malakas ang ano. Sir Alvin. Hindi na yan pwede. Ano? Ano? Tataray, Sir Alvin. Sige, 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 para sige, matapang sige, yan. sige, Hindi man yung pure ano. Ay, may mga pangbahay, Sir Alvin. Salamat, Mami. Kay puti na lang ito at marami ka ng damit. Mami Joy. Oy, Ay, grabe. pambabae yan. Ay, ang ganda, oh. Pang swimming. Oy, grabe. Sinukot niya pati. Buti nandito ka ngayon. Lagi kang wala daw ay. Sa inyo. Magpakabait ka ha. Yan, sabi ni Sir. Wow, ang ganda. Wow. Oh, talaga naman dit kayo. Bagay. Ang gaganda niya dit kayo. Pormahan. Pormahan, ano? Uy, Oh. Merry Friends. Oh, gusto mo? Ako na lang. Kasya yan sa'yo. Eh, yung nga ni Sir Alvin, ayaw pa. Kadami-dami ng damit. Oh, salamat, Mami. Pero thank you kay Ay, Mami oh, Joy. kay puti. Uy, puti. Puti. Ay, puti. Sa inyo. Wow, si puti, Sir Alvin. Ang ganda. Talaga na, may mapag-iba na. Tara, punta na ng SM. Inay ko kayo. na. Ay, maganda. Oh, tapos titir mo pa ito pag malamig. Ay, daw, ganda. para Sa si iyo. Dosa. Ay, Diyos. Ay, ayun. Ay, may bag akong pandigma, Sir Alvin. Ano? Di ba? Mamalingki ka lang, nakaganyan. Ay, mamalingki. Masabi baka baliw ako, Sir Alvin. Ano pag ganito ang itsura ko, Dahil mamalingki? titignan Okay man yan, pwede man yan. Ito pwede nang dapit. Raya mo yan. Asi, matindi ka. Oo. Yayaman. Wow, Sir Alvin. Wow. Salamat, Mami Ay, pang ano Joy. ito dito. Oh. Ay, salamat, Mami Joy. Pababae Ay, ko. lalo kung si 60 nito may pang bugkot. Ay, salamat, Mami Joy. Salamat po sa tao. Ano, Sir Alvin? Malungkot, oo. mabango. Ayun na, susunod. Oh, shampoo pa, Sir Alvin. Shampoo. Oh, lang nila. Oh, ang dami pang ahit, Sir Alvin. Oh. Mm. Ay, tig-isa tayo, Sir Alvin, pang ahit. Ay, pwede at Madaming pang gamit. Oh, Salamat. Ano, oh, tig-isa tayo, Sir Alvin. Ano ito? Ay, pang ano yan? Ano ito? Chocolate. Ito, sa iyo na ito, Sige Sir na. Alvin. Sige Para na. meron kang pag Oh, busy-busy dyan. ka, Ito Sir kaya, Alvin, mag-edit, magpasay-pasay ka ng chocolate. Hindi na ako na chocolate eh. Ay, ito. Yan. Ano daw yan? Halak ah. Halak ah. Ano talaga yun, matindi mo, ano, matindi siya maka... Ay, sing-sing! Ay, Ah, sa Indo yan. Sa Baka akin ito, pala Sir yan. Alvin. Oo, sing-sing. Pang ano yan, pag... Ay! Kay ano yan? Kay sing na natin, kay Cedric at kay ano. Yan, sa akin, sukat mo sa Hindi akin. man sa kanya lang, Sir Alvin. Yung Ah, babae man yan. isahan lang. Wow, yayaman. Tapos, Oo. ito pa ang bag ko. Kung ako mamalingki, Sir Alvin, ano nang itsure? Oo. Nakasandals pa ako. Ay, masabi, baliw ako, Sir Alvin. Dahil Ano? nga sasabi ang baliw, yayaman Oh. na. Ulda punta. Kung may riros, ay sa mga spaghetti kami sa bago. Sigaw ka ni Sir Alvin. Oo, pang bagong taon na. Ang bagong taon na ito. Kasi Meron na? tapos Pag-iisa na? Oo, Oo. meron. Ay, may herbal daw sa lamin. Pagka Sir Alvin, pag mahaba yung mga natin. Ay, kay puti. Pampalinis. Ay,
potato. Ito na yun, oh. Pinag-ano na. Ay, kay puti. Ano yan? Swimwear ng mga kapatid ni Mary Rose at ano yan? Ali? Ali baby? Ah, Sir Alvin, pasensya. Ayun na. Sir Alvin, ano yun? Ay, ang kukruyot! Ay, grabe! Kuruyot. Ay, si ano? Ito kay Bibi Ali at maliit. Ito kay Bibi Kylie. Ay, salamat Oo. mami. Ay, masayang masaya ako. Wow, kay Bibi Ali. Tipigulo Oo. kay Bibi Ali. Ito kay, ano na ito, kay Kylie at Oo. matanda na si Kylie. Ay, maganda. Hoy, kay isa mo, ano yan? Oh, pang lalaki yan. Panlalaki. Ay, iyo, pang-swing. Oh, mahal, igwapo. Uy, grabe na. Grabing shoot. Ay ha, nakapunta kayo naman ng Baguio. Uy, ayos to. Ay, grabe, Sir Alvin. Ay, may pang-swimming, short. Sir Alvin. Alam mo na, Sir Alvin. Oh, may chinilas kailan na ka pang- maano, Sir Kamera na. Ay, sa akin itong chinilas. Oo, wow. Ay, ano ito? Wow, Sir Alvin. Sir Alvin, Uy, meron di ka dyan Sir mo Alvin alam yung pa paborito matanda natin. na yan. Oh, siya. Uy, tingnan doon. Ay, meron? Oh, yun. Ay, ito, anuhan natin. Abangan natin. Hinihintay ko dyan Sir Alvin ay. Ay, Oo, ay, nga eh. maganda pati, Sir Alvin, ang lagayan. Ay, Hmm. salamat, Mami Joy. Ang Maraming salamat po talaga, Mami Joy. Maraming salamat po talaga. Si Lord na po bahala magbalik sa'yo ng sisikliglig at umaapaw na blessing. Grabe yung blessing ito, Mami Dami, Joy. dami. Ang dami pa, Sir Alvin. Oh, Dami pa. oh, may shampoo pa. Ano ini? Conditioner, Sir Alvin. May Wow. shampoo ako, tapos conditioner. Salamat. Ay, Wow. Sir Alvin, yun ano, Ay, parang ano. si Sir Alvin. Sige, may pangalan ay. Yan, Sir Alvin. Itabi natin Salamat, yan. Mami Joy. Salamat po, Mami Joy. Yan. Sir Wow. Alvin. Alam, kami na. Tuman ka mo. Ay, maganda ito. Oh. Ay, malaki ang Oh, biwa. Cedric. Oh, andito na. May pangalan pati. Oo, may Cedric pati. Ililaw, nagpupudot siya. Ay, ayan, o kanino. Mary Rose. Ay, mayroon man ako, Sir Alvin. Hindi Wow. maanghang. Salamat, Mami Joy. Hindi maanghang. Oo, hindi ito maanghang. Ano? Ay, mga chocolate. Tayo, Sir Dito Alvin. nasira yung ngipin ko. Dati. Kaya Pambira. ngayon, parang Mary Rose. Ay, mayroon ako noodles. Yung Rene at Kuya. Ay, grabe ito, Sir Alvin. Ano? Maraming salamat po, Mami Joy. Sasakit ka na. Hmm. Paano nalakap lang? Ay, dito yan. Sila na yan. Magkuha ka din, Sir Alvin. Mary Rose. Madami akong Sige lang. chocolate. Oh. Ito lang, talagang Sir ano. Alvin. Sir Alvin. Ay, may choke. O, di ba? May pangalan naman yung sa akin. Oo, Sir Alvin. Madami man sa atin yan. O, sa'yo lahat. yung mga nakukuha. Ano? Ah. Ito, meron din ako, Sir Alvin. O, tig-isa Yun. tayo. Meron ako. Di, okay. Ay, Ano yan? Ano ito, Sir Alvin? Tinapay. Pangmanen sa ano. Ito, Sir Alvin. Kay Bibi ano yan. Ikay ini, baka may pangalan. Kay Bibi. Ang mga kapatid ni Mary Rose. Oh, mga Oh, kapatid, mga kapatid. mga kapatid. Halina kayo, mga kapatid. Ay, ang dami. sugod. Sugod, mga kapatid. Ay wala ba diyang anak? Wala bang anak? Wala, kapatid lang yun. Nahantay Shani o Shani. Ay, wag nang buksan. Ano ito, Sir Alvin? Oo. Putol ni Ano ito Tantan. sa Panloob. Oo, panloob. Ay, Sir Alvin, Shani po. Oh, wag na. Nagsarar naman Shani. Ay, ang daming Chani. Chani, ito ay salamat Wow, Alvin. Sir Alvin. O, sa'yo isa ay sa amin, Sir Alvin. Iwa, maraming masaya ako, Sir Alvin. Wow, ang daming blessing, ano, Oo, ito, nakakalunod. Sir Alvin. Hindi ito pili. Buksan na. Araw Buksan mo. natin. Ay, hindi, Sir Alvin. Hindi. Pag sabi, pag sila, Oo. pag tig-isa tayo, Sir Ay, di, Alvin. madami man kayo doon. Marami kayong supply. Oh, Mary Rose. Oh, Mary Rose, Ma'am Wena. Oh, Ay, wala, Sir Alvin. oo, May may pangalan. pangalan Ano pala. na tayo? May pangalan din to. Alvin. Mary Rose. Oh, Sir Alvin. Mary Rose. Salamat, Mami Sir Joy. Alvin. Meron din pala kami. Ano Ito. dito? Talaga. Kung sa akin ay maraming papagandahin ako ni Mami Joy, Sir Alvin. Ang dami ko ng panglagay sa buhok. Pampalay ni Pampakinis. Jesus, pang pakinis ito, Sir Oo. Alvin. Ka man ah. Hindi. Pakinis ako lalo, Sir Alvin. Oo. Maganda Para ako artistahin lalo. ka na. Oo. Ay, ito, Sir Alvin. Ay, wow! Maganda ito, Sir Alvin.
Ay, Oo, wow. ito. Ay, grabe. Ay, Meron ka ba ganyan kulay, ano, kulay? Pantulog mo na ba? Meron ako, paborito ko Ganda yung yan. lalabahan. Galing ano pati yan? Sapon, oh, wow, oh, dyan mo. Oh, Cedric. Dapat Sir Alvin, ang kape. Ano natin dito? Dito na lang. Cedric, i-ano mo to at puti ito. Baka puti, itago mo nga Baka to at maano puti. yung ano, kape. Salamat, salamat. I-ano mo to at madumihan. Mga kape kami, mga kaling. Sir Alvin, baka ano pa, kanalan kape. ako. Tingnan mo yan. Ikaw na, ano ka? Mabait Sir Alvin. Tantang. Wow. Ginapay ata. Sayang, Sir Alvin, hindi ngayong tag-ulan ay. Tag-init. Ay, wow. Ay, sabi ko, Maganda oh. ay, walang ano. Pang Japan. Ito na yung Sana maligaw ako sa Japan. Ay, inay ko. Ay, ang ganda. May mapili ka. Ganda. Ano, Sir Alvin? Kaso, ay, Ang daya. diaper. Ali. Baby Ali. Ay, wow. Salamat po. Madaming, malaking tulong to. Malaki. Ay, oh. Alvin, malaki. Sino mabili? Talaga yan sa ating mga Ay, sa gilid lang. Malakas ang diaper ni Ali ay. alam. Kasi ining Pang tirnuhan. spaghetti. Oh, ay, sa mga baby aki yan. Wala ba dito kay ano? Kay ano? Sir Alvin. Ano po ito, Mami Joy? Conditioner. Mary Rose. Mary, ay, tig-isa Salamat tayo, po, Sir Alvin. salamat, Ha? Dapat Mami Joy. condition ito. Ay, maganda ang buhok sa Sir Alvin. Okay, Ma'am Wena. Ay, mami natin. Ang Ano? inaano ko kasi safeguard din. Ano? Pina-shampoo. Kay ano yan? Kay Kylie. Si Pauduan tape. Ay, ayan. Ang dami ko ng lutuin pang merienda. Salang pang kape. Kape ay Oh, maliit meron. ito. Ay, ito sa'yo na ito, Sir Alvin, para meron ka. Malaki man yung kape ko. Para madami kayong kape. Hindi, Sir Alvin, meron ka din dapat. Hindi lang puro kami. Akin, ang akin yung kape. nakakatanggap. Ay, may spot. Ay, ano ini? Kuya Joel, sa'yo to. Kape ako, kape. Salamat, ma'am. Mary Joy. Ay, ano? Sino nga yan? Mami Joy. Salamat dito sa kape. Ay, Okay lang pa si Radvin. Ay, oo, kay Kuya Jewel pala nakape na si Kuya Jewel nakape Oh, maganda to pag ano, LED. Pag run out po, ano? Oo, kailangan nyo to. Ay, pang ate. Oh, puti. Sa'yo puti. Puti. May short Ano puti. na tayo puti? Impermitibo dapat. Ay, grabe, Sir Alvin. Pang Wow, simba pang simba na ni Cedric. ano pa po? Sir Alvin. Sir Ay, Alvin. grabe si Mami Joy. Salamat, Mami Joy. Salamat, Mami Joy. Ay, madami ako, Sir Alvin noodles. Salamat, Mami Joy. Yan, ang dami ko. Ay, oh, meron na. Ay, grabe, Sir Alvin noodles ko. Oo, dahan-dahan lang. Sa iyo. Para meron ka, Sir Oo, Alvin. sige. Isa Sir lang. Alvin. Isa lang. Sabi na namin, Sir Alvin. Ay, Kuya Joey, tig-isa na ang Ay, Kuya Joel, oh, sa'yo to. Diyan mo na dyan. Mm. Ay, wow, maganda. Sir Alvin, kasi yata. Ay, malaki yan. Pambabae to. Pambabae. Babae yan. Diretso palda. Diretso pala. Kasama yan si Tricon, Sir Alvin. Oo. Sa akin, ito. Ay, Oo. susukatin. Wow, matatapos na. Ang haba ng unboxing. Oo, dami no. Sulit naman yung laman. Salamat sa mga nagpapakila. Grabe. Chocolate na naman. Dito niya sa ano, kila ano, madaming bata dito. Dahan-dahan lang sa chocolate kayo ha. Oh, may ano. Oh, Sir Alvin, Sa'yo na, Sir Alvin. for you. Hindi, sa inyo to. Oh, Sir Alvin, oh, for you. May ano pangalan? May pangalan. Ay, wow. Salamat Mami Joy, salamat. Oh, sa'yo to ata, Sir Alvin. Ay, salamat talaga Mami Joy. May mga nakapangalan yung iba. Iba talaga yung mga... Patingin natin, Netflix yung ano. Oh, oh. Ay, maganda. Ano, ito ang gusto ko, Sir Alvin. Oo, maganda Cedric, maganda man. Oo, Ay, saan po baga? Netflix and ano, alone. Oo. Ayos ah. Ano, Sir Alvin, pang babae ito. Ano, Sir Alvin? Oh. Mary Rose, salamat, Mami Joy. Maraming salamat po talaga. Kikinis ka na niyan. Hindi. Ito Ay, sa pangipin. sa ngipin. Ah. Ate mo dyan, kalbo. Ano, Sir Alvin? Ay, diapers kay
kay Bibi, kay Lisa. Ay, Oh. marami sa... Ay, sobrang Laking tulong yan. Ano, Sir Yung Alvin, sa diaper ating na mga yan. nanay, mga magulang. Oo. Sobra, Sir Alvin, laking tulong ang Ginto diaper. yan sa mga magulang. Ay, yung ginto, Sir Alvin, ang... Tapos gatas, ano, Sir Alvin, yan, ano. Yung baby, oh. Sir Alvin, gusto mo po ka ni Sir Alvin? Sige na, sa inyo na. Bihira na ako mag-ano. Sir Alvin, yan, sa inyo na. Isa lang. O, dito niya sa inyo yun. Ang dami, Sir Alvin. O, magpili ka ng damit mo. Ano na tayo, oh. Ay, ito naman mahaba. Affirmativo yan! Grabe nga, mahabang damit. Ang maraming sa... Ay, mahaba ang Sir Alvin. Tama kasi dun sa payan. Hindi yan kay ano. Dito, yung... Rina mi. Ay, yung kay Ate Rina. Mahilig ba kayo sa Mahilig sa arte? mahaba. Oh, sige. O, sige, kay Ate Rina. Oh, Ate Rina, ito, best friend Meron mo na yun. akong mahaba. Ay, dalawa na sa akin. O, kay Ate Rina pala. Ano ma? Oh, ito jacket sa kuya. O, sa iyo na yan, jacket. Wow. Paborito kong jacket. Ano yan? Yung kaputi yan? Kaputi. Oh, sa iyo na. Wow, Kaya kaputi. pangaki ninyo. Ay, saan mga bata? Di pa ako naiinit. Sino to? Parang hindi ma... Sir Alvin, shampoo. Ay, shampoo yan. Ah, shampoo tayo. Salamat po. Kay puti. Salamat po. Oy, kay puti. Oh. Thank you po. Salamat, Mami Joy. Shampoo. Ay, may pangtulog na naman ang Sir Alvin. Salamat. Masaya ako, Sir Alvin, pag may mga pantulog baga. Oo, nakakasosyal ba Eh, yung gaan? nakakasosyal no, kadamit pangtulog. Ano, dati, Sir Alvin. Ay, pajama. Pajama, o gusto mo? O, sige, sa inyo. Kaya kuya, Cedric mo ni. Oh, yan. Ay, Pantulog din yan. pantulog yan. Parehas tayo magpatulog. Parehas tayo may pantulog, Sir Alvin. Oo nga, ano. Tama yan, yung pantulog. Yung pantulog, huwag niyong ilalabas. Oo nga, Sir Sa Alvin. ano lang yun. Basta ko na lang yung sando. Oh, Sir Alvin, meron din siya. Uy, Sando. meron ni si Kalbo. Sando ka ha? Dahil ka maglalabas na kasando. Diyan sa laog ka lang. Ay, mini. Ay, maganda ini, Sir Alvin. Night. Oh, naka-night. Pambabae yan. Pambabae. Kay Mami na, Sir Alvin, nasuot niyo, ano ganito. Ay, teacher siya. Pwede siya mag-white. Puti, oo. Kay Mami na. Oh, may Nike pa oh. Tig-isa kayo ni Cedric, dapat. Hindi, tig-isa kami ni Mang Wina at parehas Ah, kami pambabae. maganda. Ano na tayo, Sir Alvin, ha? Yan, White. tig-isa kami ni Mang Wina. O, sa imo kalbo. Ay, maganda. Ang May Pang maganda. swimming yan. Oh, kay Cedric. Kay Cedric. Sino nga mati may Maliit pati yan. Maliit, maliit. yan. Sako na. Uy, layo na si ano. Si kay Tantan na naman, puro na lang kay Kalbo. O, sa imo initan. Kay Kuya Joel, gusto mo kay ni? Oo, kaya ayun na lang to, Kuya Joel. Hindi na inom ng may color. Ako ang mainom Oh, ito, si Cedric. Nahilig baga ako sa next cup yung kulay blue. Kami ano lang Ay, kami, sige, black sige. coffee lang Ay, kami. maitim kayo, Sir Alvin, no? Isang maitim. Hindi, kumbaga, hindi kayo maitim. Si Kuya Joel, maitim na kape kayo, Sir Alvin. Manamaran si Kuya Joel. Ay, pang ano to, Sir Alvin, o, kila puti po. Ay, ang ganda, Sir Alvin. O, Kuya Joel, sa'yo na to, Kuya Joel. Hindi ako mahilig. Sa'yo na to, Kuya Joel. Tao mo kay Kuya Joel. Tao mo, puro na lang Kay Cedric. Oh. Ayaw. Oh, Cedric sa'yo to. Sir Alvin? Yan ang Yan, ano mo, ano? short. May Ay, yan, ganda. Kay Kuya Joel. Ay, oo, kay Kay Cedric. Kay Cedric. Ay, meron din niya sa akin. Hindi, meron. Oh, tingnan mo ito. Sir Alvin, kami pag nabigay ko, tinatanggap nito. Ay, Kami sige, pag sige. nabigay Sorry, ko, man. Oh, Kajoel, sa ito. Oh, Kajoel. yan. sige, salamat. Maraming salamat. Ay, testingin mo. Kay Mami Joy. Para ka dyan si Robin. Ayos. Oh, ano mo? Ganda. Ay, meron ako, Sir Alvin. Diba? Coco Martin, salamat po. Coco Martin. Mahilig ka kay Coco Martin, Ayan. ha? Alvin. Ay, may pangtanim na naman. Oo, Sir Alvin. Yun, okra ko, Sir Alvin. Ay, mga okra ulit. Malayo, Sir Ay, Alvin. ano yung mga, iba't ibang klase. Mary Rose, ay grabe, papaputiin ang ngipin ko ni Mami. Joy, maraming salamat po. Ay, meron ng Oh, Sir Alvin, aram ko, type mo tong mga ganito, Sir Alvin. Ay, eh. oo. mahaba. Ito yung mga gusto mo, Ay, Sir mahaba. Alvin. Ganda ito, Alam Sir na alam ko Alvin. yung taste. Mahaba. Okay na yun, Sir Alvin. Pwede itong pantalo ng bata. Hindi, kasi yan sa'yo, Sir Alvin. Sa'yo na yan. Ganito na oo, shirt. marunong Ay, ito. sa'yo na lang, be. O, para nagsama ka, makabilasin ka man. Meron ka din. Ay, maganda ito, mga Sir Alvin. Pangdigma ito, Sir Alvin, na pantalon. Kaso, malaki ito, Sir Wow! Ay, may ano. Ay, iyo, matanda.
Yun, pangtulog yan. Mamuwi na. Ma'am Rowena, Ma'am Wena, social Ganda tayo. din, no? Meron din ako May pantulog din si Ma'am Wena. Yes, couple kami ni Ma'am Wena. Oo, sige kayo na. Couple kami ni Ma'am Wena at parehas kami maganda. Oo. Kay Ma'am Wena. Tapos, At? Mary Rose. Wow. Dami. Ang dami ko na Sir Alvin dami. Sir Alvin, ay. Wala lang Malaki. ito, Sir Alvin. Oo, Sir Pamigay Alvin, na baka lang. talaga kaya. Ay. Ay, ano ka na. Ay, sige. Oo, kasya ito sa akin. Alvin. Mukha kasya ito sa akin. Oo, kasya na ito sa akin. Oh, lagay pandak. Oh, sa iyo na ito. Very friends. Yun. Yan, ang maganda. Gap. Ito, may pangalan to eh. Alam mo. Ay, maganda oh. Pantalones. Sir Alvin. Sir Alvin. Wala, meron din. Malaki yan. Ano kayo sa iyo da, Sir Alvin? Salamat, Mami Joy. Oh, puti. Ay, ano? Ay, Napalagay puti daw. ka Ano, ng bado. ano. O, sa iyo na ito kan tantan. Andak. Dakula man yan. Malaki ito. Ah, malaki. Sa akin malaki ito. Upang turugaro ina. Oh, Kunti shoot. na lang. Shoot. Hindi pula yan kay Sir Alvin yan. Ikaw muna. Papalat na. Mapayat na ako. Oh, di man din yung kasi sa kuya. Ay, kay Kuya Joel. Kuya Joel, malaki yan. Kasya yan sa'yo, Kuya Joel. Hindi nga. Kung babae. Hindi ka pa mapayat. Babae yan. Wow. Kung babae. Kay Mami Joy, maraming salamat. Daw mo sa hindi ako sa Bibigyan. babae. Ano ka? Marami po malaki. Kasya nga sa akin. Thank you po. Oh, malaki. Sir Alvin, malaki daw. Kasya nga Oo. sa akin. Tingnan mo, may ano. Oh, may ano. Tayo, ano Oh, na. Joel. O, kasya nga sa akin, ano. Pag nasa bahay ka, o di ba? Na kay Sir Alvin ka, naglilinis kang kutse, Oo. o waterproof ito yun, napuldas yung tubig dito. Ayan, may short ka na. Oh. Maganda yan, Kuya Joel. Oh. Alam ko mga trabaho ng driver eh. Maganda yan, so Oh, ito kay ano. nakaubad ka pa. Oy, Levi's ano, Cedric oh, Levi's. Hali po. Levi's, sa'yo to. May kutsilyo. Hindi, ito, Levi's. Ay, Levi's pati yung Dickies pa. Mami Joy, nakakatakot ka ha. Pag sa huli, kutsilyo. Ayan ang Ay, matibay yan. Oo, Sir Galing ano yan. Japan! tag-isa tayo Sir Alvin. O hindi, Mary Rose, tag-isa tayong dalawa. Ayan. Ay, meron Bigyan mo kami isa kay Sir Alvin. Yan. Ano na Para tayo? sa burot. Mary Rose, isa lang ang Mary Rose. Hala ang lagay ni Mami Joy. Ay, maganda ito, Sir Alvin. Ito man saro. Ay, Sir Alvin, Sa iyo na lang ito, Sir Alvin. Kay Cedric, bagay ito sa'yo, Cedric. Mapresyo ito, Sir Madami ako Alvin. t-shirt. Tiyan mo kay Kay Cedric. Sir Alvin na lang, malaki yan. Wow. Pero malaki ka, ang arte, anong gusto mo, Pet? Hindi Kapit, Sir Alvin? Ay, ito, kay, Bakit kay Cedric yung ano? Kay Sir Alvin no, malaki itong ano niya. Malaki yan. Hindi Cedric, bakit Ito kay ano na lang to. Pwede, Ay, salamat kay ano ha, kay Mami Joy. Oh, sige, Ayun, sige. ito, bahala kayo. Yung this guy, ano mo, Sa akin na lang. Oh, yun, kay this guy. Sayang, mahal yung Japan ini. pang ano yata ang forma ng ano. Ibenta ko itong mahal. Ayaw nyo, sa akin na lang. Ayun, ayun. Sa akin na lang may ano. Wow! Ito pa, Mary Rose. O, kanino yan? Sa inyo na yan. Ay, may pangsapin po. May pangsapin ako, Sir Alvin. Maganda. Si ano, mahiga. Ay, sa anong mesa? Hindi, pag mahiga na lang siya, Sir Ay, Alvin. daming blessing ni Baby Kylie. May diaper ka dyan, baby. Dami mo na, grabe. Grabe, anak. Bang! Ay, ano ito? Wow! Ayan, may bado ako. Pang babae yan. Ano, ayan ang mga gusto. Yan ang pang babae. Ano kayo talagang Ay! Ternuhan! Kaysa ini. Pang babae yan, Ano, ternuhan. this guy? Marunong ka na maglakad doon? Baka ganun this guy? O, sa iyo na lang. Sige, tabi mo dito na. Ay, Ay, yun naman, no? Bagay sa'yo, bagay sa'yo. Bagay sa akin, Sir Alvin. Ayan na. Ang dami pang Ay, ano. maganda ito, Sir Alvin, panghigaan pag mainit. Eh, dito ka lang maghiga. Ay, grabe. Oh, kasya na si Baby Kylie. Oh, Padala na natin sa bata. Japan. bata baga. May package. Kanino yan? Nakalangalan. Wow, may... Uy, dito parang ano niya, baby pen, ano yung playpen, ano? Ay, iyo, pwede nyo Para yan maging beso mo. grave.
Tayo po. Mahal daw po bilhin yung nila doon Sir Alvin Ng kahon? Oo. Halika na po. 6,000 ata bilhin nila Tayo, doon. tayo, tayo. Oh, kahon lang. Dito ano lang, Tinatapon lang yan. 5 pesos. Ang Tapos, iba, ang iba tinatapon. Sayang. Napagod ka. Dami naman blessing. Kawawa mo na ako napagod. Pero dahil kayang pinagpaguran. Maraming salamat po talaga, Mami Joy. Ito na yung nihintay namin package. Ay, meron, ito talaga Sir Alvin ang masarap. Ano, paborito nyo yan ni si Director Alvin. Maraming salamat Sir Alvin sa pagpunta Sir Alvin. Bukas Sir Alvin ang Christmas party ta. Excited. Bukas ito ang susuluting interest Bakit? ni Mami Joy. Ay, joke lang. Tuloy man. Suotin ko yung bukas Sir Alvin yung nakita natin. Dapat Suotin mo maganda din po yung sa inyo Sir Alvin. Guys. Salamat po kay kay Mami Joy. Maraming salamat po talaga, Mami Joy. Ang dami namin Mami Joy chocolate na naman. Tapos Colgate. Tama Sir Alvin si binigay niya pagkatapos magkain chocolate, mag-toothbrush. Kasi maraming Colgate para hindi magsakit ang ngipin. Maraming salamat po talaga, Mami Joy. Hoy, magpasalamat ka kay Mami Joy. Maraming salamat po Mami Joy dun sa mga binigay niyo po sa amin. Lalo na yung hinihintay ko. Nandito na. Yung talaga Sir Alvin na ko dyan yung mga maanghang. Masarap Sir po Alvin, yan. yun ang hinihintay niya Maalmusal ka. talaga. Ay, oo, pang sa umaga. Pang-almusal Oo, Sir Alvin. Galing ka sa malamig na gabi tapos mahigop pa niyang bigla. Ang pawis. Ay, saka Sir Alvin, maraming salamat kay Mami Joy yung pinadala niyang 5,000. Pag-pray po natin ngayon si Mami Joy kasi po yung niya po, yung pamangkin niya nasa hospital. Pag-pray po natin. Sama natin sa prayer. Ay, ano ba? Mas malala yun yung Anong sa kapatid niya. pangalan ng pag-ano? Bakit anong sa Yung Guy. yung naputol din yung buto. accident? Kaya ang pangalan ng kay Mama Joy. Anong pangalan? Yan po mga kalingap at pansamantala, magpapaalam po kami. Salamat sa panonood sa vlog natin kila this guy. Thank you so much ulit po kay Mami Joy at sa lahat pong tumutulong sa kanya, kay Nakuya Rene po. Katilan. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. Pagpalain po kayo ng Lord at pabalik sa inyo ng siksik, ligdig at umaapaw ang mga blessing po na ipinapaabot po sa kanila. At don't forget to subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin. Siyempre po sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna. Siyempre kay Boss Kalingap Ram at sa Saudi kay Morena. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi
Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap. siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.